araw mga ka-awesome! Welcome back to my channel, Awesome Bags. Kamusta po kayo? Sana lagi ligtas sa mabuting kalagayan. Now, meron na naman po tayo panibagong vlog. Ito po, vlog na to ay sa ating segment ng ating channel na Sagutin, Alamin at Matuto, na kung saan tayo nagbibigay ng mga katanungan at syempre, tinatanong din natin ng mga tao kung alam nila ang sagot. At bandang huli, ibibigay din natin ang ating tama at tumpak na mga kasagutan. So sa araw na to ay hindi sa akin manggagaling ang tanong na ating itatanong. At ito ay manggagaling sa ating guest sa araw na to, ang aming mabait na principal 4 ng Tumabo National High School, si Doc Joel Season Amon. Sa kanya po manggagaling ang tanong ng ating Sagutin, Alamin at Matuto. So, abangan natin ano ba yung kanyang tatanong. Anyway, nakita nyo naman sa ating title kung ano tatanong niya. At kung gusto nyo malaman ang sagot sa mga tanong niya, tapusin nyo po ang video na to. At kung hindi pa po kayo subscribe, pindot nyo po ang subscribe button below and the notification bell button. Papasukin natin ang ating intro and then diretso na po tayo sa tanong ng ating Sagutin, Alamin at Matuto. Okay, so sir, naka-ready na po ba yung tanong ninyo? Ang tanong, anong bahagi ng ating katawan na nagsisimula sa letrang S? Sa Pilipino po, ang mga bahagi ng ating katawan na nagsisimula sa letrang S ay ang mga... Teka, sir. Kasabihin nyo natin yung sagot eh. Mamaya mo na yung sagot. So, yun po ang tanong natin. Ano po? Muntik nang maituloy na sir yung sagot. Opo, ang ating tanong po sa ating Sagutin, Alamin at Matuto, 10 parte po ba sir? 10? buong katawan. 10 parte ng katawan natin. Bahagi ng katawan natin nagsisimula sa letter S sa Tagalog at 10 din. Sir, 10 din po ba? Sa English. 7 lang, 7. 7 sa English. So, ang maximum is 10 po sa Tagalog at sa English po ay 7 lang. So, tatanungin po natin ang ating mga kasamaang guro at ang mga ibang mga tao, mga kasalumuhan natin ngayong araw na to, kung ano ang kanilang magiging tugon sa ating tanong sa araw na to. 10 parte ng katawan nagsisimula sa letter S sa Tagalog at sa English din ay 7 na nagsisimula sa letter S. Tara, tanungin natin sila. Okay, ngayon naman tanungin natin si Ma'am Grace doon sa ating tanong na galing sa ating principal. Parte ng katawan, ma'am, na nagsisimula daw sa letter S. Pwedeng Tagalog, pwedeng English. Diyos ko, wala akong maisip. Singaw, suso. Ano pa ba? Wala nga, singaw, suso. Okay, tanungin po natin si ma'am, English teacher, sa mga parte ng katawan na nagsisimula sa letter S. Bahala ka ma'am kung Tagalog o English. Tagalog. Una, sipit-sipitan. Pwede ba yung ano? Suso. Sakong, singit, siko, at sikmura. Ilan yan? 5. 6, 6 pa nga ata. 6, okay. So, yun ang sagot ni ma'am. Thank you ma'am. Thank you po. Okay, tanungin natin ang isang English major, English teacher, si Ma'am Ilan lang, Rhea. So, ilan kaya alam ni Ma'am Rhea na parts of the body nagsisimula sa letter S? Okay, ma'am, go! Skin. Ano na siya? Shoulders. Stomach. Ano pa ba? Oh, English. Yun lang yung 3. Sa Tagalog, singit. Ano pa? Siko. Sakong. Okay. Ayun lang. Thank you, Ma'am Rhea. Mahirap Sagot mo. naman. Ang math teacher naman tatanungin natin ngayon kung ilan ang alam niya part ng katawan sa Tagalog nagsisimula sa letter S. Sige. Sintido. Suso. Sakong. Singit. Singkit na mata. Sa
kang napaa. Ano pa baga? Ano pa baga? Siko. Sipit-sipitan. Ano baga? Lang. Sukalya. Yun lang po, yun lang. Huwag natin pag-usama ng sukelya, ano po. Tatanungin naman po natin ngayon ay isang science major at ilang kayang parte ng katawan ang alam niya na nagsisimula sa letter S. Okay. Ang request niya ay Ilocano. Sige, kasi may mga part naman sa Ilocano na kaparas niya sa Tagalog. Saka. Saka, Siko. siko, Selet. silit. Ano yung silit? Yung bituka. Ito kaya, bahala ka na. Oh. Ano pa? Suso. Oh. Ano pa? Naibda ko po yung sira. Wala na. Pag ang may Ilocano, Oh, yun po ang kanyang nakuha. Ganito lang kanyang kaya, mga kausap. Okay, tanungin natin ng isang Filipino teacher doon sa patukoy ng ating principal na bahagi ng katawan na nagsisimula sa letter S. Tagalog ang hihingin natin kay Ma'am Marlene. Ma'am Marlene, Tagalog S. Ilan ang kaya mo? Sige, ibigay mo na. Siko. Siko. Singit. Singit. Susu. Suso. Oh, sige. Susu kaliwat ka. Kanan. Oh, Ano di pa? apat na. Hindi isa lang yun. Di dalawa yun. Hindi, basta susunod. Apat. Ano Ah. pa? Wala na. Ba't apat lang naisip ko? Ba't ko sasabihin ako ang checker? Ako ang magbibigay ng Sipitan premyo daw. ngayon. May premyo. Ayan. Sipitan. Ayan, Yun. sipit-sipitan. Sipit-sipitan. Ilan na, sir? 5 na. O, 5 na. Naman dyan, ha? Sakong. Oh, sakong. No coaching. No mentoring. Kaliwat kanan daw. Kaliwat ka ng sakong. Kaliwat kanan na sakong. 7. Hindi yun, isa lang yun. Wala na. Okay na. Okay na. So, yun lang. Ulitin natin, ha. May premyo yun. Alam niyo na yung sagot niya. Hindi ko na ulitin. Okay po, tatanungin natin naman si Ma'am Ria ulit sa ating tanong na mga bahagi ng katawan na nagsisimula sa letter S. Okay, Ma'am Ria? Yan, meron ako ditong scalp, shoulder, skin, skull, and spine. Sa English yun, sa English. Sa Tagalog? Sa Tagalog ay siko at saka sakong, yung heel. O, yun. Yun lang, wala na. Opo, wala na, sir. Yun lang. Okay, thank you. Po ngayon, tatanungin natin yung ating ADAS sa tanong ng ating principal na part ng katawan na nagsisimula sa letter S. Siko, shoulder, skin. Bakit tayo na stomach, salivary gland, sako, susong kanan, susong kaliwa, singit. Ano pa, sir? Ano pa? Singit sa kanan, singit sa kaliwa. Sakong sa kanan, sakong sa kaliwa. Ano pa, sir? Sintido. Kanan at kaliwa. At di magkaiba rin yung yung skin sa ulo. Marami na yun, sir. Yun lang. Okay mga kausam, after ng maghapong ito, nagtanong tayo sila natin mga kasamahan. At kung meron din kayong sagot, i-comment nyo sa baba ang yung sagot, pandagdag sa ating mga S na parte ng katawan. At syempre, bago natin tapusin ang vlog na to, tatanungin natin yung author mismo ng vlog na to sa kanyang sagot. Kung may sagot talaga siya na S, English at Tagalog. So, ito na po si Sir. Ito ang sagot sa aking katanungan na mga bahagi ng ating katawan na nagsisimula sa letrang S. Sandukan, siko, sikmura, singit, suso, sentido, mayroon pang Ilocano, silit, sipit-sipitan,
sakong. Dalawa yung sakong natin, kanan at kaliwa. At sa Ilocano ulit, saka. May dalawang saka, kanan at kaliwa rin. Meron pa pong mga karagdagan. 10 daliri sa paa, 10 daliri sa kamay, singkit na mata. Meron din po sa English, letter S, skin, salivary gland, spleen, scrotum, skull, spinal cord, sensory neuron, stomach, shoulder, and sinus. Yan po ang mga letter S na bahagi ng ating katawan. Thank you po. Okay, so ngayon ay nalaman nyo na ang sagot sa mga tanong na letter S. At maraming salamat po sa ating principal sa kanyang pag-share. At sa susunod po, next week siguro, ay may isa na naman siyang itatanong sa atin. At itatanong natin sa iba dito sa ating episode ng Sagutin, Alamin at Matuto. Yan po yung mga uri ng prutas May prutas pa rin. na nagsisimula sa letrang Tsaka na sir, tsaka na rin. Para ano na sila, mapipreempt na sila. Tsaka na natin tanong kasi magre-ready na sila. So, para hindi nila malaman yung tanong, sa next week na lang, para hindi kayo mag-isip masyado. At tingnan natin ha sir, kung sino yung nanalo ha, pinakamarami na isagot. Okay. Reviewin na lang natin, ano po, kung sino yung pinakamarami lumampas isagot. sa 10 may premyo. Ay, doon pa sa 10 may premyo. Mukhang wala naman pa 10 sir. So, walang premyo ngayon, kundi si sir. Si sir ang panalo. Siya ay lumampas sa 10. So, katawa lamang po ito mga kaosam. Kasi yan lang, pero meron tayong natutunan. Marahil hindi nyo pa alam yung bagay na yon. At kung kayo ay teacher o kayo ay gusto nyo magpa-trivia sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga kamag-anak, panahon ng reunion, pwede nyo pong gamitin yung ating mga tanong dito sa ating Sagutin, Alamin at Matuto. So hanggang dito na lang. Thank you for subscribing and liking this video. At maraming salamat sa inyong lahat sa inyong pagsuporta at sa hindi pag-skip ng ating mga ads. Sana patuloy nyo panoorin natin mga video para kahit paano ay magkaroon tayo ng konting revenue. So goodbye everyone. God bless. Bye-bye.